Part 2 ng Unfinished House. Akyat tayo sa taas. Oro, plata, mata, oro, plata, mata, oro. Ito yung hallway. Ang ginawa naming rehas ng hagdan, yun yung rehas dati ng bintana sa baba. So, ginamit na lang namin yung mga bakal dyan. Nakatipid pa. Ito yung pintong bawal buksan. Kasi pag binuksan mo, ito, cabinet. Napakadaming cabinet ng bahay na to. Ito yung kwarto ng anak kong panganay. Gusto niya black wall. Yan. Maliit lang to para sa kanila. Kaya pag nag-asawa sila, nilipat sila ng bahay. Ito pala yung labas nung sabi ko bawal puntahan, pasukin na pinto. Kasi pag pinasok niyo yun, diyan kayo babagsak. Kasi hindi pa gawang aming terrace. Ito naman ang accent. Kasi ang ang color ng room niya ay black, pero gagawin namin brown black. So ang binili kong tiles sa kanila ay black and brown. Sa kanya para ay black and brown. Yan. Accent. Yan ang accent lang sa room nila. Nagluluko ba yung lock nung ni Franz, bintana? Oh, ba't ayaw mag-lock? Bintana ni Franz. Ha? Ito yung kwarto nung isa kong anak na lalaki. Ang gusto naman niya ay red. Kaya lang para siyang bata. Kasi ang gusto niya elevated. Binata na pero gusto niya pa umaakyat siya ng hagdan. So ito, akyat siya. Dito ang kama niya. Sa baba nito, yung cabinet. Ito, shoe storage. Ito yung mga pambahay niya siguro. Ito yung mga hanger. So, gusto niya yung ganyan style. Kaya ito, magiging empty space to. Dito lang yung kanyang study table. Or office table. Ang bawat room pala nila ay may accent. Nilagyan ko siya ng accent. So, itong room na to, ang accent niya ay tiles na white and red. Kasi ang color ng bedroom niya ay white and red. Doon pala sa kabila, sa anak kong isa, dito naman ang master's bedroom.
Ito yung aircon. Ililipat namin galing doon sa kabilang bahay. Ito yung closet na naging pink. Nagkamali ng intindi sa akin. Sabi ko burgundy. Pagkatapos pagbalik ko dito, pink. Napaka old school nitong cabinet na to. Hindi ko kasi nakita nung gawin to ng karpintero. Hindi ko inabot nung matapos niya. Kaya papatanggal ko yung mga rectangle designs na yan. Yung kaya na yung gawin ng asawa ko. Ito ay para sa closet ng asawa ko. Yan. Ganyan lang siya kaliit para sa kanya. Walk-in closet ang gusto ko. Hindi bali siya maliit, basta walk-in closet. Ayan, siguro bibili ko na lang ito ng mga trays, kung anong mga plants. Yan, diyan ko siya balak. Ito pa yung additional cabinet. Itong bahay na to, paglipat namin, may mga gamit na rin kami kasi mga napapanalunan pag Christmas party. Nakabuo na ako ng kitchen appliances. Ref na lang ang kulang. So paglipat namin dito, may magagamit kaming bago. Ito, ano ba to? Microwave. May microwave na ako, may kala na rin ako. Ang mga hindi lang inaasahan namin mangyari dito sa bahay na to, nung magpagawa yung kapitbahay namin, nagpataas. Hindi nila inayos yung palitada or flashing ng bubong nila. Kaya nag-leak ito. Ayan, nakasira. Late na namin nalaman, kaya kasi nga bihira kami magpunta dito. Dahil patigil-tigil ang gawa kasi nga nag-iipon pa. Ayan, nasira yan. Or nag-leak yung tubig. Kaya hindi na namin nasingil. Tapos, hindi pa kami nakakatira. Meron pa rin mga bagong issue ngayong tag-ulan. Na-discover namin ngayong tag-ulan. Although bago yung mga bubong, ito may leakage na rin. So, additional gastos na naman. Ayan. Gagastos na naman kami. May kausap na naman kaming akit sa bubong. Nakamagkano na rin ako pagpapapintura. Tapos na-miss pa niya yung spot na yan. Sayang. Another gastos na naman. Yan, siguro makukuha na lang yan ng masilya para makatipid kami. Yung asawa ko na lang ang gumagawa. Lahat ng kaya niyang gawin, siya na lang gumagawa. Kung okay pa nga ako, miski pintura, kaya ko naman. Dati nag-e-enjoy ako sa pagpipaint. Pero ngayon, madami nang sumasakit. Kaya it's either asawa ko na lang or baka iupa na lang namin. Yan, may primer na naman. Ang bala ko dito, ipon, paggawa kada kwarto. So, mag-iipon para sa isang kwarto, gagawin. Tapos, siyempre, para hindi na ako mag-i-edit sa bahay, kailangan magsalita na ako. Dinig ba ako sa baba? Kasi pag hindi ako nagsalita pa dito, nag-iisa lang ako, i-edit ko pa sa bahay. O, diba? Eto, parang ngayon ko na napansin,
Yung sa kwarto nung dati alam ko eh. Yan. Eh po yung dating-dati pa. Nagawa na nung una yan, di ba? Oh, Nung unang... eto unang nag-leak. Oo, yung unang gawa nila yan. Kung ginawa nila, wala na. Hindi na nag... Oh, so wala na. Inabot lang sila kasi tag-ulan nung gumagawa sila. Hindi na nag-leak to. Hindi na. Ay, kala ko baka nga bago. Wala lang kasi yung hagdan ng mataas. Ay, lalagyan sana ng bumbilya para mapin... yung... Tagdan? Yung... Primer. Oo, epoxy. Magkano ba ang hagdan? Hindi, bumbilya lang kailangan ko dyan. Hindi, hagdan. Kailangan natin hagdan. Hagdan? Ayoko nanghihiram. Ayaw. Tingin tayo. Tingin tayo. Yung Kasi roller kala may- ko Yung roller may ano yun, may extension kung ginawa. may roller ka naman pala. Wala lang kasi yung ilaw siya na magamit. Ano, masyado. Pintura na lang yan. Kano pa yan? Pintura na lang yan. Kaya ang ipon. Ipon. Pinto, tatlong pinto. Mag-iipon. Gawa na tayo ng pinto. Ano? Mas mura kung bibili ka. Magkano yung pinto na dating hindi? 1,000 plus yata isang Noon. pinto. Ay hindi, 700 lang. Noon. Noon, sabi natin 1,000 na yun. Kasi papagawa ka, babayad ka labor. Magkano labor ngayon? Magkano isang tao. Tapos bibili ka ng kahoy. Talo ka. Pagawa ka na lang. Bili lang tayong yari. Ano yung panloob? Ito May indoor 800. yan eh. Ha? May indoor yan, kaya mahal yan. Solid yan. Pag solid kasi, pag may indoor, solid yan. Palento. Nalito in-order yan, malapit sa marketplace. O dun. Bibili lang tayong pinto. Mura. Pinulido pa naman ni yan. Pulido ni Gala yung paggawa. Talagang binuhusan niya ng ano, ng masilo. Kintab-kintab niyan eh. Kaya lang pangit eh. Hindi ko naman ako sinabi sa kanyang Gulat na ako, nilagyan ng gano'n. lagyan niya ng ganyan design yan. Pagpunta ko na lang meron na. See you on the next video. Thank you for watching.